Dito minsan may enforcer dito, no? Hanapin mo nga lang. Dito lang tayo sa motor lane. Check natin kung okay ba yung ginawa nila rito, para sa mga motor lang. So, titignan natin kung kumusta naman ang motor lane dito sa Sukat, Parañaque. Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo. Okay na, at asap na, okay naman. Tuloy-tuloy naman yung biyahe natin. So meron pa rin mga overtake, no? Tingin ko pwede naman, basta babalik ka lang sa linya. Tambayan ng mga grab food. Yan, wala pa rin ako nakikita enforcer. Aliw ka yata eh. I-bike mo yung bike yan sa ganyang kanan. So dito dapat alerto ka lang kasi minsan may mga tumatawid. Paano masabi? Kadalasan kasi may mga nanguhuli sa ilalim ng ano eh. Yung tapat ng SM, yung meron yung ilalim ng tulay. Yun, doon marami. Lalo na sa hapon. Pakadami doon. Pwede na! Basta pwede naman dito siguro. Oops, pasok ulit. Minsan kasi ang motor lane na to, nahaharangan ng ng jeep. Mga walang disiplina! Ginagawang sakayan, babaan, which is okay naman. Kaya lang merong ilang kasing driver na talagang nagbaba na, nagsakay na. Gusto dito pa idaan yung jeep. Ang haba na ng tinakbo, Diyos ko. Kaya yung motor, pag umovertake at na-tsempohan ni kapatid enforcer, tapos. Kahit anong paliwanag ni enforcer, ni rider kay enforcer, wala, caught in the act na eh. Kaya hindi mo rin masisisi yung mga rider magalit sa mga driver na umu-occupy nung kanilang motor lane. Kasi ni-expect din namin na, kasi ang bigat eh, pag nahuli kami, ang laki ng multa, abala pa. Dito minsan may enforcer dito, no? Hanapin mo nga lang. Yan, dito na tayo sa tapat ng Manila Memorial Park. No? Ayun, mga enforcer. Sabi sa'yo eh, iraradyo ka niyan pag nakita ka nilang nasa labas ng lane. Pag nairadyo ka nila dun sa kabila ka, abangan nung naka-posting enforcer dun. Kaya yung mga papasok o dadaan dito sa Sukat, Parañaque na may motor lane, ingat-ingat po tayo, no? So para iwas aberya, iwas huli, at the same time iwas gastos. Sakit kasi sa bulsa eh. Ayan, dito na tayo sa tapat ng KFC. As of now, okay naman. Ganda naman ni ate. So nakarating na tayo ng Pure Gold Sukat. Okay naman ang takbo ng motor lane.
tingin ko dito pwede naman nasa labas ng lane kasi maraming establishment dito. Pangalawa, may stoplight dito sa unahan, so yung mga kakaliwa lumalabas na talaga ng lane. So may area lang talaga na alanganin kang lumabas ng lane, lalo na wala ka namang lilikuan. Dito talagang lalabas ka ng lane kasi minsan pinipilahan to ng mga jeep. Tulad yan, binabaybay na ni Manong yung motor lane, diba? Ito, tulad niyan, diba? So may mga ganyang insidente talaga na which is given na nangyayari talaga. Minsan may bababa, kukuha sila ng pasahero, so kailangan mo lang silang bigyan ng aware na paparating ka kasi minsan hindi nila nakikita. Doon nagkakaroon ng parang bulagaan, sasabit ka sa gilid, sa hood, masasabi ka. Ayan, isa pa to, yung driver ng jeep. So, give respect na lang. Kung overtake mo sila, pwede ka sumenyas, pwede kang bumusina para may idea sila. Tulad niyan, yung jeep na to, talagang binaybay niya yung motor lane hanggang sa makarating yan dun sa stoplight. So ikaw, dito ka sa bike lane. Dito sa motor lane na to, kailangan lang ng disiplina. Kung medyo magsasabay kayo sa isang lane or magkakadikit kayo, ang ginagawa namin o ginagawa ng mga rider, pakiramdaman yan. Kung ikaw mataas ang ego mo at ayaw mong patalo, talagang ibibirit mo. Pero kung ikaw may disiplina ka at hindi ka naman nakikipagkarera, no? So ikaw mag-a-adjust para safe tayo pareho. May mga rider kasi na parang naangasan, madikitan lang o makakasabayan lang angos nito, unahan ko nga to, parang ganon. Okay, pagas muna tayo. Boss, regular full tank. Medyo alog-alogin mo siya kasi may pwesto pa yan para siksik siya. Thank you. Pati natin resibo. Mga bata, naman masabit. Gulay. Tesa na dito. Ay, ito na lang. Take out. Magkano po yan? Kanin magkano po? Isa rin po.